nakumpirma ng militar ng Israel na namatay ang isang sundalo dahil sa kaniyang mga sugat na natanggap ang 22-years-old na sundalo ay nasugatan sa isang labanan sa Khan Yunis noong February 15 ayon sa Israel Defense Forces sinasabi ng militar ng Israel na dalawang daan at tatlumput anim na sundalo ang namatay sa Gaza mula ng simula ng kanilang kampanya ayon naman sa Al Jazeera Arabic Nagsimula sa pagsalakay ang mga eroplano ng Israel sa mga lugar na nasa bahaging kanluran ng Khan Yunis. Ang kahalagahan ng mga pagsalakay at ang bilang ng mga nasawi ay hindi patiyak sa ngayon. Noong February 19, inilabas ng United Nations Relief and Works Agency ang isang video na nagpapakita ng pagkasira ng isa sa kanilang mga silid-aralan sa Gaza City. Sa isang post sa X, binanggit ng United Nations Relief and Works Agency na dapat ang mga bata ay nasa aming mga paaralan upang mag-aral, hindi magtago mula sa mga bomba bilang reaksyon nito sa naturang footage. Ayon sa BBC, sinayang ng punong ministro ng Israel ang pagkakataon upang bawasan ang pondo ng Hamas. Sinabi rin ni Udi Levy sa isang panayam sa BBC, na inirekomenda niya kay Benjamin Netanyahu na atakihin ang pondo ng Hamas. Naniniwala kasi siya na lilimitahan nito ang pagpapalakas ng puwersang militar ng grupo, ngunit hindi raw nito pinakinggan ang kaniyang naging pahayag at isinantabi na lamang. May magandang posibilidad na napigilan sana namin na mapunta sa Gaza ang maraming pera at ang mga sigalot na siyang nilikha ng Hamas ay malamang hindi magiging pareho sa problemang hinarap namin noong October 7, ayon kay Udi Levy. Ayon sa artikulo, hanggang noong 2016, si Levy ay naging head ng economic warfare para sa spy agency ng Israel, ang Mossad. Sinabi niya na paulit-ulit niyang binalaan si Netanyahu na may kakayahan ng Israel na wasaki ng Hamas, ang grupo na nagkaroon ng kontrol sa Gaza. Ito raw ay sa pamamagitan lamang ng mga financial tool. Sinabi ng dating opisyal ng Intelihensiya na hindi kailanman sumagot si Netanyahu sa kaniyang naging proposisyon. Sinabi ni Levy na isa sa mga tiyak na pinagkukunan ng pera ay isang pinaghihinalaang investment portfolio na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. Ito raw ay kontrolado ng Hamas at pinangangasiwaan mula sa Turkey Binubuo ng Israel ang isang daan sa gitna ng Gaza upang maghiwalay sa hilaga at timog ng Palestinian enclave. Ayon sa mga US-based think tanks, ISW at CTP, ang rutang ito ay naglalayon na pahintulutan ang mga militar na pumasok ng Israel habang kinokontrol din ang lokal na pagkilos ng mga civilian. Ayon sa mga ulat, ang ruta na kasalukuyang binubuo ay magkokontrol sa pagdaan ng mga gazan mula sa hilaga patungong timog at magpoprotekta sa lugar. Sinabi naman ng mga war monitor na nagwika ang mga sundalo ng Israel na ang kanilang militar ay naghahanda para sa napakahabang pananatili sa Gaza. Base pa sa pinakabagong pagsusuri ng Institute for the Study of War at Critical Threats Project, ang pangmatagalang plano ng Israel ay kasama ang daan na naghahati sa baybayin ng enclave. Nabigo ang mga mambabatas mula sa relihiyosong nasyonalistang alyansa ng Israel na alisin ang isang kasamahan mula sa parlamento na mula sa kaliwa. Umasa silang mailantad ang suporta ni Ofer Kasif sa isang demanda sa ICJ na nag-aakusa sa bansa ng genocide sa Gaza. Sa isang sesyon sa plenum, 85 sa 120 members ng Knesset ang bumoto para sa pagtanggal kay Ofer Kasif. Kulang ito ng limang boto para sa kinakailangang 90-seat supermajority. Ang labis na kakaibang hakbang na pagpapatalsik sa isang kasalukuyang miyembro ng parlamento ay nagpapakita ng pagkadismaya ng Israel sa kaso ng South Africa. Ang Communist Party ni Kasif, ang Hadash, ay nasa oposisyon sa isang joint list kasama ang makakaliwang partido na Arab Taal Party. Siya ay pumirma sa isang open letter na sumusuporta sa mga akusasyon. Ngunit tinanggihan yang sumusuporta siya sa Hamas. Sinabi ni Kasif na ang tunay na layunin ng boto ay panggigipit sa politika at upang patahimikin ang bawat kritikal na boses sa Knesset. Kinundena naman ni Israeli Finance Minister Bezalel Smotrich ang mga parlamentaryo na tumanggi na suportahan ang naturang panukala. Ayon sa Hamas Run Health Ministry, hindi bababa sa isang daan at tatlo na mga Palestino ang namatay sa Gaza Strip sa nakaraang 24 oras dahil sa mga atake ng Israel at ground warfare. Sinabi ng Chief of Staff ng Israel Defense Forces na ang puwersa nila ay hindi nagsasagawa ng killing spree, hindi naghihiganti o nagsasagawa ng genocide sa Gaza Strip. Lumalaban kami ng apat na buwan at marami pa kaming dapat tahakin, dagdag pa ni Halevi. Kami ay kumikilos na parang tao at hindi katulad ng aming mga kalaban, napapanatili namin ang aming pagkatao. Kailangan nating maging maingat na hindi gumamit ng puwersa kung hindi ito kinakailangan. Paghiwalayin ng mga terorista at hindi terorista, huwag magnakaw ng anumang hindi sa atin, tulad ng mga souvenir o armas, at huwag mag-shoot ng mga pelikulang paghihiganti. Hindi kami nangangahas na maghasik ng karasang pagpatay, nagnanais na maghiganti o gumagawa ng genocide. Dumating kami upang manalo at taluni ng isang malupit na kaaway na karapat dapat sa isang mapait na pagkatalo, sabi ni Lieutenant General Hersey Halevi, Chief of Staff ng Israel Defense Forces. Ang sulat ay lumabas matapos na maglathala ang New York Times ng isang artikulo na may pamagat na What Israeli soldiers' videos reveal, cheering destruction and mocking Gazans. Sa kabila ng malubhang tagutom, itinigil ng UN Food and Agriculture Organization ang paghahatid ng tulong sa Hilagang Gaza matapos barilin at nakawin ang isang konvoy ng sasakyan. Sinabi ng World Food Program na ang kanilang konvoy ay nakaranas ng matinding kaguluhan at karahasan dahil sa pagbagsak ng civil order. Ipinagpatuloy muli ng WFP ang pagdadala ng mga supply ng pagkain sa Gaza noong February 19 matapos ang tatlong linggong tigil operasyon ngunit iniuulat ng kanilang tauhan na nakakita sila ng hindi pangkaraniwang antas ng desperasyon. Inakusahan ng South Africa ang Israel sa pagsasagawa ng mas masidhing uri ng apartheid sa teritoryong Palestino kaysa sa karanasan ng South Africa bago ang 1994. Ayon kay Vusimuzi Madonsela, ang ambasador ng South Africa sa Netherlands, nararamdaman, nakikita at naririnig namin bilang mga South African na ang hindi makatao at diskriminatibong mga patakaran at praktis ng rehimen ng Israel ay isang mas kasuklam-suklam na anyo ng apartheid kaysa sa ininstitusyonalisadong laban sa mga itim na tao sa aking bansa kung saan ito ay nagsimula noong 1948 at nagpatuloy hanggang 1994. Nagpetisyon ang South Africa sa International Court of Justice na maglabas ng non-binding legal opinion na nagsasabi na ang pag-occupy ng Israel sa mga lugar ng Palestino ay hindi lehitimo. Sinabi pa ni Vusimuzi Madonsela na malinaw na ang iligal na pag-uukupa ng Israel ay ginagawa rin sa paglabag sa pagbabawal sa apartheid ito ay hindi maipagkakaila na isang settler colonialism na wala ng lugar sa ikadalawamput isang siglo. Dapat nang itigil ang apartheid ng Israel. Ang Palestine ang kahuli-hulihang hindi pa natutupad, ang sagradong katiwala ng sibilisasyon at isang responsibilidad ng pandaigdigang komunidad. Ito ay kinakailangang matupad na. Dapat payagan ng mga Palestino na gampanan ang kanilang likas na karapatan sa pagtuklas sa kanilang sariling pagkakakilanlan, kinondena rin ng South Africa ang mga ilegal na pamayanan ng Israel sa mga teritoryo ng Palestino na kanilang ino-occupy. Sinabi ni Peter Andreas Stemmet, ang acting chief state law adviser, "Malinaw na pinalawak ng Israel ang pansamantalang kalikasan ng pag-occupy patungo sa isang permanenteng sitwasyon." na lumalabag sa karapatan ng mga Palestino sa self-determination. Nakamit ito sa pamamagitan ng kanilang ilegal na operasyon ng pamayanan na kasalukuyang umabot sa tinatayang 700,000 katao, mas tumaas ng 235% mula sa mga Oslo Peace Accords at isang pagtaas na 165% mula sa Wall Opinion. Binalaan ng isang senior na opisyal mula sa Yemen ang EU laban sa paglalaro sa apoy habang nagsimula ang naval military mission sa Red Sea. Sa mga Europeo, huwag maglaro sa apoy at mag-aral kayo mula sa Britain. Hindi niyo kailangang suportahan ang Amerikanong diablo sa pagtatanggol sa rehimeng Israeli upang magawang pumatay ng mga tao sa Gaza nang walang kaakibat na kaparusahan, ayon kay Muhammad Ali al-Houthi isang miyembro ng Supreme Political Council ng Yemen. Ang warning ay lumabas habang naglulunsad ang EU ng Naval Force Operation Aspides upang suportahan ang mga Palestino sa panahon ng Operasyong Pandagat ng Houthi. Samantala, iniulat ng France na napigilan at nasira ng kanilang mga barkong pandigma sa Red Sea ang dalawang drones na inilunsad mula sa Yemen. Noong gabi ng February 19 at 20, Iniulat ng French multi-mission frigates ang maraming pag-atake ng drone mula sa Yemen sa kanilang iba't ibang mga patrol zones sa Gulf of Aden at Timog na Bahura. Dalawang drones ang inatake at sinira, pag-uulat ng Ministry of Defense ng France. Ngunit tiyak na ang pagpunta sa Gaza ay makakasama sa mga bihag, sabi ni Miki Zohar ang Israeli Culture Minister. Gayunpaman, binago ni Zoharang ang kaniyang pananaw Isinulat sa X na ang isang ground attack sa Rafa ay kinakailangan upang magdulot ng presyon sa Hamas. Ang tanging paraan upang maging matagumpay ang isang kasunduan ay ang pagpapatupad ng malaking military pressure sa Hamas, kabilang ang ground operations sa Rafa. Ito lamang ang paraan na susundan ng Hamas ang isang kasunduan. Sa kabila ng panganib ng military maneuvering, ito lamang ang mapagpipilian upang maibalik ang lahat ng mga bihag sa kanilang tahanan at masiguradong lubusan na malilipol ang Hamas, ayon kay Miki Zohar. Samantala, iniulat ng World Health Organization na isinagawa nila ang ikalawang misyon ng pag-evacuate mula sa Nasser Hospital sa Gaza na nag-transport ng 32 patients mula sa ospital. Samantala, sa kabilang dako, ayon sa mga opisyal ng Taiwan noong February 19, anim na mga tauhan ng Chinese Coast Guard ang sumakay sa isang tourist vessel na may labing isang crew members at dalawamputatlong mga bisita na nagdulot ng pagkabahala sa Taiwan. Base sa pahayag ni Quan Billing, head ng Ocean Affairs Council ng Taiwan, kapag ang mga barko ng China ay pumapasok sa aming mga katubigan, alam namin na ang mga barkong ito ay hindi illegal sa lahat ng oras at aksidente lamang silang nakakapasok kapag nangyari ito kami ay maglalabas ng mga babala at umaasa na agad silang aalis kaya't iniisip namin na ang pagsakay at pagsisiyasat sa aming bangka kahapon ng February 19 ang China ay nakasakit sa damdamin ng aming mga mamamayan at naging dahilan ito ng pagkabahala ng mga tao ito rin ay hindi nakaayon sa interes ng mga tao ayon sa Coast Guard ng Taiwan Sinuri ng mga autoridad ng China ang travel plan, certificate at lisensya ng mga crew bago umalis pagkatapos ng kalahating oras. Sa gitna ng kapayapaan at kabutihan sa pagitan ng dalawang panig ng kipot, ipinapahayag namin ang pag-aalala sa pagsakay at pagsisiyasat ng China sa bangka, dagdag pa ni Biling. Ang insidente ay naganap ilang araw lamang matapos patayin ng Coast Guard ng Taiwan ang dalawang mangingisda mula sa China na pinaghihinalaan at inakusahang pumasok sa kanilang teritoryo. Apat na individual lang nahulog sa dagat, dalawa sa kanila ang namatay habang hinahabol sa katubigan na malapit sa Kinmen, isang koleksyon ng mga isla sa kipot ng Taiwan. Sinabi ng China na dadagdagan ng kanilang Coast Guard ang mga patrol at itatatag ang mga hakbang sa pagpapatupad ng batas malapit sa mga islang kontrolado ng Taiwan na kinmen. Ipinahayag naman ni Taiwan's Premier Chen Chien-jen na ang dalawang partido ay parehong may kamalayan sa restricted at off limits sea areas mula noong 1992. Ayon pa sa direktang sinabi ni Palestinian Foreign Minister Chen Chien-jen, umaasa kami na ang problemang ito ay magagawang ayusin ng matiwasay Umaasa rin kami na ang dalawang panig ng Taiwan Straits ay gagawa ng isang makatarungan, reciprocating at kooperatibong paraan upang mapanatili ang seguridad ng mga katubigan sa pagitan ng Kinmen at Xiamen. Ito ay habang pinapayagan din ng mga tao sa parehong panig na makipag-ugnayan sa isang mas malusog at mas maayos na paraan. Dagdag pa niya, ang Chinese Coast Guard ay sumakay sa tourist vessel pagkatapos itong maglakbay ng humigit kumulang isang kilometro sa bahaging katubigan na sakop nila. Ayon pa sa kanya, kapag daw magiging tahimik naman ang ugnayan sa pagitan ng dalawang panig, hindi sila sasakay sa mga barko ng isa't isa. Ito ay dahil mayroon silang unawaan sa isa't isa sa mga panahong iyon. At ang dalawang panig ay hindi na magsasagawa ng mas mahigpit na hakbang ang Coast Guard ng Taiwan ay magpapatuloy sa paggamit ng radar, surveillance at mga patrol upang tiyakin ang kaligtasan ng kanilang mga katubigan. Noong February 20, nagpadala ang Taiwan ng isang bangka at ginamit ang radio at broadcast upang palayasin ang isang Chinese Coast Guard boat na may numero na 8029 na pumasok sa mga tubig malapit sa Kinmen. Ang kinmen ay isang maikling paglalayag kung sasakay ng bangka. Ito ay mula sa mga bayan ng China ng Xiamen at Quanzhou at pinamamahalaan ito ng Taipei mula noong 1949. Ang koleksyon ng mga isla ay tahanan ng isang malaking military base ng Taiwan. Ngunit ang mga seguridad ng karagatang ito ay pinatutupad ng Taiwan Coast Guard. Sinasabi ng China na hindi nito kinikilala ang anumang mga lugar na ipinagbabawal o ipinagbabawal ang pangingisda malapit sa mga isla ng Kinmen. Upang pigilan ang pagtaas ng tensyon, sinabi ni Taiwanese Defense Minister Chiu Kuo Cheng na ang militar ay hindi mangingialam sa aktibong paraan sa naturang sitwasyon. Kung tayo ay makikialam, ito ay magpapataas ng hidwaan na hindi natin nais na makita, sabi ni Chiu Kuo Cheng. Mariin din niyang ipinahayag ang patungkol sa mga usapin sa pangangalaga ng kapayapaan sa Taipei. Iniulat ng Defense Ministry ng Taiwan noong February 20 na dalawampung mga warplane ng China ang namataan sa paligid ng isla sa nakaraang 24 oras. Noong February 14, labing apat na mga Air Force planes ng mainland China ang nag-ooperate sa paligid ng isla. Lumipad ang mga eroplano ng China mula sa mga baybayin sa Hilaga at Timog. Kabilang dito ang mga fighter na J-16 at mga drone. Ang dating linya ng Taiwan Strait ay dating nagsisilbi bilang isang unofficial na hangganan sa pagitan ng dalawang panig, ngunit iginiit ng Beijing na hindi ito umiiral. Nakipagkasundo ang Taiwan sa isang kasunduan na nagkakahalaga ng $79.2 million sa France upang mapabuti ang kanilang mga Lafayette-class frigates pagdating ng 2030. Ito ay sa kabila ng pagpupunyagi ng isla na harapin ang agresyon ng bansang China. Ayon sa tanggapan sa Taipei, ang Director of Central Intelligence na siyang tanggapan sa pagbebenta ng Ministry of Defense ng France ay maghahatid ng mga produkto sa Taiwan sa January 18, 2026. Binili ng Taiwan ang anim na mga barkong pandigma ng Lafayette sa pamamagitan ng isang kasunduan noong 1991 sa France-based Thales na dating Thomson CSF. Ngunit, hindi sila nakakuha ng mga Aster-15 anti-air missile at Exocet anti-ship missiles mula sa France. Ito ay dahil sa mga malalaking alalahanin mula sa Beijing. Dahil dito, kinailangang maglagay ng Taiwan ng sariling mga HF-2 anti-ship missiles pati na rin ng Chaparral surface-to-air missiles na gawa sa Estados Unidos sa kanilang mga frigates. Sa mga frigates ng Taiwan, ang Kang Ding ang may pinakamahinang mga sistema ng pakikidigma. Ang mahinang kakayahan sa anti-air at anti-ship ay magiging mahirap para sa kanila na makaligtas sa isang cross-strait conflict, sabi ni Chen Kuoming, ang editor-in-chief ng Defense International Magazine. Kinikilala ng Beijing ang Taiwan bilang isang separatistang lalawigan ng China at nangangakong pagbubuklo din ang isla sa mainland. Ito ay kahit sa pamamagitan ng puwersa kung kinakailangan. Ang Taiwan ay isang kaalyado ng Estados Unidos na naghalal kay William Lai ching te bilang susunod na pangulo nito. Siya ang taong tinukoy ng Beijing bilang isang mapanganib na separatist karamihan sa mga bansa, kasama na ang Estados Unidos, ay hindi kinikilala ang self-governing Taiwan bilang independyente, ngunit sila ay tutol sa anumang pagtatangkang sakupin ang isla sa pamamagitan ng puwersa. Buong tapang na sinabi ng China ang hindi nila pagsang-ayon sa United States matapos maikabit ang pangalan nito sa bansang Taiwan, lalo na noong may bumisitang mga miyembro ng US Congress sa Taipei Ayon sa spokesperson ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning, kontra sila sa ginagawang pakikipag-meeting ng United States sa Taiwan. Pinipilit nilang i-consider ng US ang batas nilang One China Principle at huwag magbigay ng mga halo-halong sensyalis sa Taiwan, lalot mas lalakas lang ang loob ng Taiwan na humiwalay sa estado ng China. Nais nice ng Taiwan na humiwalay sa pamahalaan ng China. At kung patuloy na makikipagkasundo ang US sa Taiwan, magre ito ng hindi pagkakaunawaan. Ang malala ay kung mauuwi pa ito sa panibagong serye ng digmaan. Sapat na ang mga kabikabilang putukan sa Middle East, ngunit hindi magdadalawang isip ang China na umatake sa oras na magmistulang banta ang United States. Binatikos din ng China ang pagsangayon ng US State Department na magbenta ng upgraded at advanced na communication system sa Taiwan, nagkakahalaga ito ng $75 million. Idiniin ni Maoning ang insultong ginawa ng U.S. sa dignidad ng China. Isa itong paglabag sa kanilang One China principle, pamiminsala sa soberanya at seguridad ng China, at pagsira sa relasyong nabuo ng China at U.S. Kaya naman nanawagan ng China na ihinto na ng US ang pagbebenta ng mga armas sa Taiwan at putuli ng nabubuong militar na ugnayan. Binantaan ng China ang US tungkol sa inihanda nilang matibay na hakbang at ito ay upang protektahan ng soberanya at integridad ng China. Ang namumuno sa US House of Representatives na si Mike Gallagher ay nakatuon ng atensyon sa bansang China. Kamakailan lang, bumisita si Gallagher kasama ang iba pang mga representatives. Sa gitna ng pagdalaw ni Gallagher, nakipagkita siya sa presidente ng Taiwan na si Chai Ing-wen kasama ang vice-presidente niyang si Lai Ching-te. Nakatakda ng maging presidente si Lai Ching-te sa darating na Mayo. Binatikos at pinigyan ng kakaibang nickname si Lai Ching-te ng Bansang Beijing. Tinawag na bulakbol si Lai Ching-te binigyang diin ni Gallagher ang kasiguraduhang mapapadala ng maayos ang mga armas na binili ng Taiwan. Kulang pa ang United States ng mga armas na ipinadala, nagkakahalaga pa ng $20 billion ang pending item ng United States sa Taiwan. Paniniwala ni Gallagher, ang pagpapaalam sa United States ng mga armas na hindi pa na ay maaring maging daan upang hindi gumawa ng agresibong aksyon ng China. Suhestyon ni Gallagher, importanteng maghanda ng malinaw at organisadong plano ang United States kasama ang mga kaalyado nitong bansa upang magkaroon ng koordinasyon ang magkakaalyansang bansa laban sa mga matatalinong estratehiya ng China pagdating sa ekonomiya. Wika ni Gallagher, ang isla ng Taiwan ay mahihirapang kumalap ng mga armas sa gitna ng namuong tensyon. Pinaalala niyang dapat ng matuto ang United States sa nangyari noon sa Ukraine upang maiwasan ang digmaan sa rehiyon ng Indo-Pacific. Ang pinakapunto ni Gallagher ay panatilihin ang kapayapaan bagamat may nabubuo ng hindi pagkakaunawaan. Tunay ngang mahirap iwasan ang hidwaan, ngunit mas mahirap kumilos sa gitna ng madugong digmaan. Ang mga opisyalis ng United States ay bumisita sa Taiwan Maituturing itong malawakang pagbisita sa mga rehiyon dahil tumagal ng ilang araw ang pagdalaw nila sa Taiwan. Nagpakita ng matinding suporta ang mga opisyalis ng United States sa Taiwan habang nasa gitna sila ng meeting. Siniguro ng US na ang suportang ibinibigay nila ngayon sa Taiwan ay mananatili kahit ano pa man ang maging resulta ng US presidential election. Dagdag pa ng US sa oras na maghasik ng karahasan ang China sa Taiwan, pagsisisihan nila at sisiguraduhin ng US na hindi magtatagumpay ang China. Malugod na tinanggap ng presidente ng Taiwan ang mga US lawmakers at ang pagbisita nila ay pagpapakita ng matibay na pagsuporta sa demokrasyang itinataguyod ng Taiwan. Ngunit ang China ay hindi kinikilalang hiwalay ang estado ng Taiwan. Ang Taiwan ay inaangkin ng China at paniniwala nila iisa lang ang pamahalaan ng Taiwan at China. Samantala ang US ay patuloy pa rin sumusuporta sa Taiwan kahit pa ito ang nag-iisang dahilan kung bakit nabuo ang tensyon sa pagitan ng US at China. Noon sa tuwing bibisita ang mga opisyalis ng United States sa Taiwan, agad na nababahala ang China dahilan upang tumaas ang mga militar na aktibidad ng China sa isla ng Taiwan. Kamakailan lang, ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan ay tila nagsisimula ng mahinog, kabilang na ang mga insidente sa Coast Guards. Iniulat ng Taiwan ang barko ng China na tumaob habang iniiwasang mahuli ng mga Taiwanese Coast Guard dahilan upang masugata ng dalawang sibilyang lulan ng Chinese boat. Ang China ay agad na nakaisip ng paraan. Sinisi nila ang Taiwan dahil hindi tinatanggap ang pagkakamali at tinatago ang totoong nangyari. Bago ang insidente, isang speedboat din ng China ang tumaob dahilan upang masawi ang dalawang Chinese na sakay ng speedboat. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng mas malaking lamat sa relasyon ng China at Taiwan. Samantala, ang pamilya ng mga nadakip na sibilyan ay nagtitiis sa gabi-gabing bangungot na dumadalaw sa gitna ng mahimbing na tulog. Hindi nila maiwasang magalala lalo na't na malapit ng maglimang buwan, simula nang maganap ang digma ang Israel Hamas. Patuloy pa rin silang umaasa na makakalaya na ang mga kaanak. Ngunit sa pag-andar ng oras, hindi maiwasang maging desperado sa kakahanap ng alternatibong solusyon. Ayon sa hinaing ng isang kaanak, araw-araw silang nag-aalala at tila wala ng katapusan ang mga agam-agam dahil hindi nila alam kung anong aasahan kinabukasan. Sa sobrang desperado, nagprotesta na ang kaanak ng mga nadakip sa gitna ng kalsada. Kahit maging dahilan pa sila ng traffic, hindi na ito mahalaga. Bagamat sibilyan ang naiipit sa hidwaan, hindi pa rin ito sapat na batayan upang itigil ang putukan. Isinumpa ng Israeli Prime Minister na si Benjamin Netanyahu na ang digmaan ay hindi matatapos hanggat hindi nila natatamasa ang titulong Total Victory na ang ibig para sa kanya ay pagwasak sa puwersa militar at pamahalaan ng Hamas at kalayaan ng mga dinakip. Ngunit sa aksyong ito ni Netanyahu, siya ay binatikos dahil ginagawan niyang batayan ang politika sa paggawa ng desisyon at pakikipagnegosasyon. Ayon sa mga eksperto, wala sa utak niya ang kalagayan ng mga hostages dahil isa silang paalala ng pagkabigo ni Netanyahu bilang isang prime minister at bigong protektor ng sarili niyang mamamayan. Tuluyang napasok ang politika sa mundo ng mga kaanak ng nadakip. Tila ng tinanggalan ng boses ang mga kaanak upang ipagtanggol ang sarili sa mga aligasyong patuloy na kumakalat. Kagaya na lang ng paggamit ng social media ng mga supporters ni Netanyahu upang palabasin na kinakalaban sila ng kamag-anak ng mga biktima. Dahil dito, imbis na kakampi, kalaban ang nahanap ng mga kamag-anak ng biktima